Yes, good morning. Hello, Mall of Asia. Dito tayo, kasama natin si Cycling Chef tsaka si Master Roy. Yan, straight from Canada yan. From 4i. Ito tayo Okada, tapos tingnan natin kung saan tayo magkakayaan. Medyo maaga pa ngayon kaya wala pa yung mga mga nagpe-peloton. Pagka maya-mayang konti, andito na yung mga mabibilis. Nabanggit sa akin ni Coach Kato, nasa Okada yung mabibilis. Ah, okay. Kasi nga usually nagkaka-run event dito eh. Parang gano'n, na-mention niya. Hindi ako lang sure kung yun yung ibig sabihin niya. Last, kailan ba ako last nagpunta rito? Siguro mga amantago. Pero hindi naman ako nag-labs kasi pagdating ko rito, pagod na ako. Ako gumagawa. Yung wala siyang fan. Sino po ba? Yun nga, si Pete. Ano yung Okada? Tayo kanan. Si Master Roy, sa Canada yan, naka-base. Tapos ang work niya ay sa 4i power meter. So, meron nabiyayaan tayo ng 4i power meter. Ando na, iniwan sa sasakyan eh. Pero isa sa mga abangan nyo dito sa channel. Pares kami ni Chef actually, tsaka si Mark Arthur. Ikot lang tayong Soler. Tayo naman, hindi naman tayo lalayo. Dito tayo sa Okada, tapos mamaya Makati, tapos mamaya kape. Makapagkwentuhan tayo kay Master Roy tsaka kay Chef. Tapos para makakwento rin sa atin ni Master Roy yung tungkol sa power meter na 4i. Tsaka relax lang talaga tayo dahil kagabi andito pa ako sa nag-ride pa ako sa Ayala. So Bulacan to Ayala, ikot ng Manila. So alas 12 na yata ako nakauwi ng gabi. Tapos gising kanina madaling araw ng 4. Gising ako ng 4 AM. Para sa 6 AM meet up namin dito. May tambayan pala dyan sa Morning. Morning. No, you couldn't stand tall. So why didn't you Naging gaya, naging specialize, So many years has gone by, but I think about you all the time. Looks like you're changing and all. Oo. Para ka na Singapore dito. Why didn't you call? Something in the air, always something in the air. Inexplicable. Konti yung mga nakasabay namin ngayon dito sa Okada. Nakakaya sa MOA. Either maaga kami masyado or nasa long ride yung mga tao. 6:15 pa lang ng umaga pero taas na ng araw. Maaga susikot ang araw ngayon. Terno pala kayo ng jersey. Para sa kulay. Talong. Team Talong. Team Talong. Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you all the time. Looks like you're changing and all. But why didn't Ano to? May Starbucks dito. you call? Si, ito. Sa kanan. Always Sa kanan. Flat white ako. Flat white. What size? Tol. Ano sa'yo? May duelo rito, may duelo. Karera. Mas mabilis to. Una. Di ba hindi kayo tumatanggap ng cash? Good sir. Generate ko na yung code sir. No. Total din po yung brand ko. Yes please. Okay, can you put one? Dati akong basketball player. Ano sir? O sabi siya. Okay na po. Okay na? Yung receipt na lang po. Prepare ka na po. Next time. Ginamit Thank ko you. yung box out ko nung araw. Magkaroon tayo ng short interview kay Roy from 4i. First time kong gagamit ng power meter sa buong buhay ko. Si Chef, ano na to batang power meter to, so kabisado niya na. Ako, hindi ko pa alam kung ano ba mga dapat itanong tungkol sa power meter, Chef. Siyempre yung 4i, gaya ng 4i, sabi ko, dapat plus or minus 1% accuracy, di ba?
maganda siya sa training. Yung training nga, di ba? Yung kailangan mo yung power mo. Kailangan mo makita yung Accuracy in accuracy training. sa training mo. Yun nga yung sabi ko, magandang tool kasi yung power meter sa training. So, halimbawa, na nasa trailer ka o na nasa labas ka, o kaya yung pacing mo, hindi ka yung halimbawa bigla mong tinoto na red line ka agad, pacing yung sarili mo. Alam mo yung pacing mo. Tapos halimbawa, yung nagtitraining ka nga, di ba, yung mga zones. Kailangan mo malaman yung zones mo. Oo. Paano mo malalaman yung zones mo kung wala kang power meter? Halimbawa, mini-maintain mo yung, sabi mo, 25 kilometers per hour. Oo. Sa lubong yung hangin. Yun nga. Naka-long ride ka, unknowingly. Siyempre, ikaw, pinipilit mo na abutin yung speed. Oo. Lampas na yung power mo. Kaya, yun. Kaya yun. Tapos Hindi mo lang siya pakikinabangan sa races. Pakikinabangan mo rin siya sa mga long rides na ginagawa mo. Like yung ginagawa ni Mark Arthur. Talagang first time ko siya nakasama nung nag-Bicol kami. Very meticulous siya dun sa power output na ginagawa namin para magawa namin yung multi-day ride ng as efficient as possible nang walang tapon na power at kinabukasan you're ready to go on a mileage again. Hindi ka nakikisabay sa bayaan mo sila kapag nauna nakisabay ka, yung tinitingnan yung power meter mo, na-red line ka, wala ka na. Game over ka na. Oo. Kaya kapag inano mo yung sa zones mo, kapag tinuloy yung nag-maintain ka lang doon sa zone mo na kakayanin mo, baka maabutan mo pa sila sa huli. Kaya yun ang kagandahan ng power meter. And then yun nga, yung trade ko. Kasi yung kami lang ang merong 5 mile. Yung ganda ng feature na yun. Yung Find My. Kasi nga, yun nga ngayon, yung ride natin, nakaano na sa misis ko. Alam niya kung nasaan ako. Saan mo siya isisync? May app na? Yung sa Apple. Sa iPhone mo. Sa iPhone Okay. mo. Actually yun nga merong mga bumibili ng sa Apple na yung device. AirTag. AirTag nilalagay nila sa bike nila. Pero ito na, nakakabit Pero na. sa Apple lang siya compatible? Or sa... Yeah. Apple lang siya. Sa Find Apple My. pa lang or... Ay, kasi Find My siya. Find My Find is, My kasi, okay. Technology siya ng Apple. So, parang mesh siya ng buong, ng Okay. Apple, ecosystem. Kung sino yung may Apple na device, naka-tag na kagad siya. Alam niya na kung nasaan Okay. ka. At saka, Bilang first time user subok ng na yan. power meter, anong kailangan ko malaman? Pag ka yung FTP test. Yeah. Di ba may trainer ka? Oo. Doon mo sa trainer gawin yung FTP test mo just to know your zone training zone. So pag alam mo na yung training zone mo, magiging accurate yung magiging ensayo mo. Pero pwede rin hindi naman, Sa arena, pwede din yun. hindi may sa harina eh. May mga stops eh. Hindi, may isang diretso. Isang diretso na tuloy-tuloy. Gano'n kalayo ba yung kailangan dire-diretso? Kung outdoors, 20 minutes eh, no? Go. 20 minutes, pinaka-shortest eh, na test eh. Pwede ko Ginagamit ko kasi trainer room. Trainer room nga ako. Kinakalculate na niya automatic. Ayun ang maganda sa trainer room, kakalculate niya. Pagkatapos namin magkape doon sa Starbucks, puro pagkain na pagkwentuhan namin. Ngayon pumunta kami Binondo. Kasi itong dalawang batang Maynila, puro nag-throwback ng usapan kanina, puro mga pagkain eh. So ngayon, doon na punta namin. Kaya pala dito. Kulit din ang ride namin eh. Naging na lang. Bagay, wala naman tayo na-expect na malayong biyahe ngayon. Talagang lang. Hangout lang. Dito kasama si Roy. Tsaka si Chef. Sayang wala si Mark Arthur. Mark Arthur, shout out sa'yo. Next time, ride naman tayo. Tripping down memory lane yung dalawa. Those were the days. Focards Theater ako graduate. Tapos, dyan na breakwater, dyan ang beach namin. Pagbatang tundo ka.
Sarap mag-bike! Lang kayo. Katulad ka rin. Dito. Halika mo. Halika na daw, baso. Dalawa na lang tayo pa. So pa. Anong pangalan nito? Ying-ying. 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 Tapos kumain dito naman kami, diretso kami, tapos pupunta kami sa... Nagkaan kami sa New Binondo Bridge, tapos papunta Intramuros. Ngayon tayo sa Binondo Church. Kaliwa tayo ron, papuntang Escolta. Sarap pag-ikot-ikot dito sa Manila. Dito tayo dyan sa Autolay mismo. Alam mo na kung ano. Diretso naman tayong Intramuros sa ating Manila tour. Tayo. Parang yung ambience niya kaparehas ng lumang gapan. Oo. Sa cobblestones tayo. Luwaya is natin. Kailan ka last nandito? Tagal na. More than 20 years, malamang. Kasi dito reception namin, kasal. Pero Instagram. Ayan o, cement. Ay, teka. What a nice trip. Salamat mga bote. Ayos, thank you rin, thank you. Haba nang tingin ako dun sa entrance examination. Naglalabas pala sa mga loob si Chef na hindi siya tinanggap sa PLM Engineering. Baka makarating sa admin. Ano? Greg, baka makarating sa admin. Baka admin ka na. Rowley, Walker. Kapag may sports test,
Scout, Boy Scout of the Philippines. Always Sports Fest, dito ina-announce. Grandstand. Yung mga mga kasali. Required sila ng trip namin. Grabe na itong dalawa. Tripping down memory lane. Parehong lang. Parehong laki Maynila. No. Okay lang dyan. Okay lang. Okay. Kailangan natin, no? Pwede tayo mag... Savory, savory. Oo, yung medyo Si Chef na ba? Ayan, sir. Nagano nagsalabaw rin ako. May sabaw, di ba? May sabaw. Dyan na nagtatapusin yung Manila bike tour natin. Ang ating food tour and photography tour. Maraming salamat sa aking chef Shout out mga kapotpot, ingat lagi. and Master Roy. Maraming salamat mga kapot-pot. Sa wakas. Yes. Dyan na nagtatapusin ang ating vlog. Huwag kang kalimutan ng matandang kasabihan naman sila. Mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Ay, suswertehin! Hindi mag-skip ng ads. Mas Lalong suswertehin! Oh my God, nasama ko na rin! Woo! Sabi nito, hanggang sa muli! Sa wakas! Woo! Shout out MacArthur! Oy, Asang China, sayang na si Mark. Shout out kay Michael Palmes, Jamir Cruz, at sa lahat ng mga Southern bikers. Shout out! Shout out sa mga taga Alberta, Canada. Love you all! Love you all!